Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido! Magandang tanghali, kumikinang ina! Naalala mo ba, Diego? Nung mga time na meron tayong tinatawag na ringback tune. Grabe, Oo no? nga, no? Then, naalala ko lang kasi yung Nicoliala. Ano yan parang dina-download yan. Pwede, babayad ka ng 2 pesos and Parang 2.50. 2 pesos and 50 cents para i-download yung ringback tune Correct. ng Nicoliala, tawa, jokes. O di kaya may boses pa na nirecord. Correct. Kung naabutan mo ang mga ringback tune, May gout ka na. mabuhay mga my God! Let's go, Attervastatin family! Let's go, Attervastatin club! May group chat kayo? Meron! May GC kami. Ang sabi namin, nagpa-check up ka na ba? Kasi yung akin, 20 milligrams na lang. Dating 40, ngayon 20. Oy, kapatid, may sale ngayon. Uy, actually meron. Pag syempre mga endorsers tayo ng Unilab. May mga statin mula sa statin family. Yan, ang nakakaalam nito yung mga alam na this, yung mga may fatty liver, yan, yung mataas ang mga HCl, GCl, basta mga matataas Basta sa mga mga cholesterol. Yan. Ganyan na pag Unilab product, tapos bumili ka, merong particular na discount. Ang laki din syempre, kung alam mo na ang mga discount sa mga ganyang gamot, malamang may gout ka na! Ang saya-saya naman ang may gout. Grabe no, dati, anli munggo ka kapag ka Friday. Nung nagka-gout ka, paunti-unti na, butil-butil na lang ng munggo. Ngayon ko na lang naiintindihan bakit Biyernes lang ang siniserve yung munggo. Kasi hindi mo talaga pwedeng araw-arawin kung hindi. Di ba? Ang lalaki ng paa ng lahat, di ba? Hindi kasi walang pasok yung Sabado sa Linggo. Pwede magtamaan ka. Pag namaga yung pwede. Pwede mong ipahinga. Kaya Biyernes lang talaga diba? siniserve. Totoo yan. Ay, nako. Pero okay lang yan. Ang mahalaga naman, ako hindi natatakot kasi laging high-tech na. Laging merong something new. Correct. Diba? Ako, para sa akin, yung mga tipong, yung example na nga lang talaga sa facial tsaka sa mga ngipin tama. Kung paanong ginagawa yung mga teknolohiya na makabago para sa mukha at para sa ngipin, di ba? Sa ngipin ko, di ba? 3D printed. Correct! Sino ba nag-iisip ng gano'n? Di ba? Merong ganyan palang technology. Kahapon naman, Jegs, pumunta ako sa Urban Smiles. Ayan, kay Doc RFD. Tapos meron silang bagong teknolohiya pagdating sa paglinis ng ngipin. Smart Biotech Film. So, hindi na siya yung parang walang ngilo. Para sa akin hindi ako nangilo Tapos makabago na rin talaga yung paraan. Hindi na siya yung kasing yung pag naririnig mo sa utak mo. Di ba may ganun kasi minsan sa dentista na pag naririnig mo yung tunog sa utak mo, para ka nagkaka-anxiety kahit wala ka namang anxiety. Correct. Actually, ang tunog pa lang nakakangilo correct. Ako hindi ko na-experience yung ganung ngilo So, ibig sabihin talaga, in terms of technology, it has really evolved. Kaya, thank you for welcoming me to the Urban Smiles family. Hi kay Dr.
or RFD. Yeah. Ayan, di ba? So wag po tayong matatakot kung meron po tayong gout, meron po tayong frozen shoulder, di ba? Correct, oo. Kasi lagi nang may makabagong teknolohiya para gamutin yan, di ba? Yung parang sa ano na lang, yung sa operation ko na lang sa heart. Di ba dati... May difference ba from the first to the third? Wala, parang pareho lang din. Oo. Kasi dati talaga, pag uoperahan ka, bibiyakin ka. Ngayon, hindi na lang parang needle na lang siya na itutusok dito. Saan? Dito Itutusok sa may pulso. wrist, sa pulso? Oo, depende, dalawa eh. Kung halimbawa, maliit yung ugat mo, sa groin ka tutusukin. Sa may singit. Oo. Tapos, so, pag maganda yung ugat mo dito mula sa ikaw dito, saan pulso, ka? dito. Sa pulso. So Oo. dalawa yung ano kasi yung una and then the second time, dito lahat pinadaan. Ano yung dinaan? Yung daang explanation ng doktor, yun yung pinaka-smallest na needle sa buong planeta. Ay, talaga? So, papasok may tatalo lang siya ba dito. dyan? Papasok sa dito. Imaginein mo, Kung papaano? papunta sa heart ko. Ang galing. And then, tsaka papaano hindi mawawala? Hindi mawawala yung needle at yung ugat na yon yung diretso sa heart. Oo. So imagine walang biyak na magaganap. Wala. So ibig sabihin yung parte ng recovery pagdating sa sugat, wala nang ganon. Wala, oo. Oh, di ba? So sabi ko, iba na talaga eh. High-tech Tapos na. parang robot na lang, kinokontrol na lang. Ang galing. Pwede ka nga gising ka nga, inopera ka sa puso. Gising nga ako yun noon eh. Yun tatanungin ko na parang dadating ang panahon, gising ka pa bang inooperan? Gising ka pala. Gising ako, sabi niya, tingnan mo may bara yung puso mo. Hindi masakit? Okay. Wala Ano kasi yung may under anesthesia mo? anesthesia na eh. Wala kang painless siya eh. Pero gising ka. Oo. Sabi ko na nga ba kasi dati ka durugista. Sabi ng doktor, tingnan mo. Una nakikita ko, nahihirapan ako kasi wala akong salamin. Oo. Tinulugan ko. Sige, Dok, ikaw na bahala dyan. Bahala ka na. Malaki ka na, Dok. Kayang-kaya mo na yan, di ba? Sabi nito, pagkatapos naman, tinulugan mo naman kami. Malabo mata ko, Dok eh. Oo, pinapanood mo ako. Hirap pero ako. ang galing, di ba? Ang galing ng ganong klaseng technology. Yung tuhod ko, alam mo naman yung tuhod ko parehas na lumilihis. Yung buto sa gitna ng tuhod ko, lumilihis po yan, na-dislocate po siya. Nung unang na-dislocate yung unang inoperahan yung tuhod ko, na nandito na ako sa Love Radio. Bolo yung ginamit. Bolo tsaka 2x2. Yung mga ginagamit po pang tuli. Ang ginagamit pang tuli. Nakakaloka. So, ang ginamit, binuksan pa siya. Binuksan siya. So, imaginein mo, Jegs, yung yung recovery period ko, ang tagal. So, syempre, dahil binuksan, ang laki ng scar, ang haba. Hanggang ngayon, may peklat ako. Ang haba ng scar, syempre, may recovery yun. Nag-crutches ako ng matagal. Nag-therapy ako ng ilang linggo bago ako nakalakad. Tapos, syempre, pinagaling yung sugat. Hindi ako basta-basta nakaka-bend ng knees kasi nga may sugat, di ba? Yung na-dislocate yung tuhod ko sa kanan, laser na. Outpatient. Di ba? Pinilit ko ba kung pwedeng kung pwede bang inpatient kasi nakakatakot baka mamaya mahilo ko. Di kasi una walang anesthesia. Outpatient talaga siya, diba? saglit lang. Tapos yung yung scar niya, halos hindi mo makita kasi 2 dot lang siya. Grabe. And ang span nun parang few years lang, siguro mga 5 years difference lang. So imagine niyo yung technology, Diba? talaga ang bilis talaga Ang bongga. Hindi ko yung makakalimutan, Jex, kasi nagte-therapy pa ako para makalakad. Tapos sa sobrang lagi ako nakahiga dahil naka-confine ako ng ilang araw, sumusuka ako kasi nahihilo ko, lagi ako nakahiga. Tandang-tanda ko siya hanggang ngayon. Tapos nung yung kanan ko na tuhod, outpatient. Kasi tagal pa yung biyahe ko papunta sa ospital kasi sa mismong procedure. Di ba, merong nga operation ngayon, di ba? Kasi ako ngayon nanonood ako ng Resident dahil nga sa nabanggit mo. So, nasa The Resident sa Netflix. Meron nang opera, ang tawag nila, yung parang tubo na lang na tinutusok, 2. Ay, correct. Tapos yun na lang, hindi ka na hinihiwa. Ang galing nga. Di ba? Hihiwain ka na lang pag kinakailangan na talaga. Sobrang galing. Ibang level na. Iba na ngayon yung yung teknolohiya. Kaya technology. nga, yun yung maganda. Wag na lang ding matakot. Ayan na naman. Sinasabi ko to sa sarili ko na may thyroid issue. Huwag ka nang matakot, Nicole. Madali lang yan. Makabago na ang teknolohiya. Kanina nga may bisita ako si Doc Flo and si Doc Gia. Sabi nila makabago na din talaga yung technology. Huwag kang matakot. Yun yung sabi nila, madali lang yan. Madali lang talaga yan. Minor na siya. Correct. This year gagawin ko yung yan. Yung dating major, ngayon minor na lang kasi dahil sa technology. Ang galing eh. Kaya kung ano man yan, this is the sign that you are waiting for. Baka nag-iisip-isip ka ba kung itutuloy mo yung check-up,
check-up or itutuloy mo ba yung isang procedure, di ba? Ito na yung sign. Ituloy mo na. Tama. Ang pag-utang kay Mars para matuloy yung pagpapagamot mo, di ba? Oo. At kung ang opisina po ninyo ay meron pong benefit katulad ng check-up, Yan. Huwag niyo po kaming gayahin. Huwag niyo po kaming gayahin, huwag kaming tularan, di ba? Kapag ka meron pong benefit ng check-up, gamitin po yung benefit ng check-up, Tama. di ba? Oo. Lalong-lalo pa kung ang mga anak po ninyo, ang mga anak po natin ay maliliit pa. Yan. Gusto po Oo. natin na makasama po natin sila ng mas matagal na Correct. panahon. Gusto Yan, natin na oo. dumating yung panahon na binabastos na nila tayo. Ibig sabihin, malalaki na sila. Oo. Kaya na nilang sumagot-sagot. Ibig sabihin na abutan natin Oo. sila at that age. Ganyan po yung mindset natin pagdating sa health natin. Hindi mo to gagawin para sa'yo. Gagawin mo para sa pamilya mo. Correct. Para maalagaan mo sila. Tama. At saka para para hindi ka na rin alagaan. In the end, naalagaan ka na matagal kasi Oo. hindi mo inalagaan yung sarili mo. Wow, si Nicole Yala! Apaka-plastic! Wow, si Nicole Yala! Ang daming sinasabi! Nag-advise ng healthy living. Pero nagko-coke. Wala Nagsasangyup. Wala. Ay, grabe ka sa akin. Kailan nag-umpisa ang Ash Wednesday? Simula Ash Wednesday, wala pa akong baboy. Okay. Very good, Oo. very good. Ang pag-iisip ko lang ang medyo baboy pa rin. Sabi nga ng anak ko kahapon, sabi niya, grabe mom, no? Talagang you're really not eating meat. Sabi ko, yes. Sabi niya, paano daw pag mag-start na daw mag-meat? Mag-meat. Sabi ko, ay nako, anak, Easter Sunday, samgyup tayo lahat. Tig-6 na kilo, agad-agad. Charot, diba? Ano kaya kung yung mga iba kaya sila naging pescatarian tsaka vegetarian kasi they started it. Tapos tinuloy-tuloy nila. Ano kaya kung ituloy-tuloy ko, no? Posible kaya? Di ko sure. Oo, kaya mo yan. Pero kaya pala eh. Kaya sa kaya. Actually, Again, sa kaya utak lang lahat utak din. talaga. Nung isang araw, ang sarap ng pork chop. Talagang kinakain ng mga anak ko. Talagang kita-kita ko yung nagmamantika pa talaga. Sabi ko sa'yo, tumalikod ako. Nasa utak kasi kaya. Oo, kaya Kailangan talaga. din alisin mo yung sarili mo sa isang sitwasyon na pwedeng magbigay sa'yo ng kasalanan. Tama. So kung alam mong yung lugar na yan talaga namang napakaraming temptasyon dyan. Correct. Diba? Hindi na lang pagkain ang pinag-uusapan natin Anything na nagtetempt sa'yo na gumawa ng hindi maganda, kumain ng hindi maganda, iwasan mo yung mga lugar na yun. Tama. Diba? Ayan. Wow, si Nicole yan! Apaka-plastic talaga! Di mo sure Nicole Yala, 'di ba? Pero it's really important to just try kasi Tama. minsan meron tayong ganun Hindi ko talaga kayang walang rice. Oo. Laging ganun, 'di ba? May nagsasabi nga hindi ko kayang kumain ng dapat 3 times a day talaga ako. 'di ba? Yung mga ganun, yung pala pwede naman Pero Pwede. syempre, itong mga sinasabi po namin ito po ay ayon sa aming mga katawan. Tsaka perspective namin dahil At saka katawan natin ganun din naman kami dati, hindi namin maintain. Pero nung sinubukan, kaya pala. Correct. Pero kung halimbawa, ikaw naman merong kondisyon, huwag kang basta-basta susunod sa amin, di ba? Ayan, oo. Magtatanong ka din sa expert, tingnan mo naman kami talaga. Mukha naman kami hindi kapanipaniwala. O baka tanong kayo ng doktor, bakit nangyari sa'yo yun? Sabi kasi ni Nicole tsaka ni Diego. Na okay lang daw. Sinunod ko lang daw. Sabi daw ni Nicole and Diego, okay lang daw na hindi kumain ng 3 beses isang araw. May gamot ka ng iniinom. Atay tayo dyan, nakakalurking. Sa lahat ng mga kabisya nating happy dahil it's a Friday, Yes. makakapagpahinga Tama. ng Saturday and Sunday. Very good naman. Bilis na ng imagine patapos na rin din yung March. Ewan ko kung napapansin mo, Jegs, parang hindi masyadong kasing traffic na. Ewan ko kung pansin mo. Ako napansin ko lang dyan sa past few days. Ang feeling ko kasi, nag-a-adjust na yung mga schools. May mga iba na nag-e-end na ng early nag-e-end na sila ng March. Kaya, ganun. Ibig sabihin, kung feeling mo uumpisa lang ng anak mo ng grade 4, tingnan mo patapos na siya ng grade 4. Tinatanong mo ako kung hindi traffic, saan ka ba nanggagaling papunta dito? Sige, sagutin mo kami. Sa kabilang kanto. Ako Cavite, ako galing. Okay. Mali pala. Huwag niyo pong pansinin yung sinabi ko kanina. Erase. Burahin po natin. Lapit na ni Nicole dito. Hindi na Yabang-yabang ko pa. Pansinin mo, Diego. Parang hindi masyado ma-traffic. Walang nakarelate sa akin. Ang lapit ko lang
Kasi, ang lapit ko lang po dito, 5 minutes away. So, ang sinasabi kong walang traffic, 3 minutes nakakarating ako. Diba? Hindi, parang feeling ko lang. Di kasi kahapon, galing ako, sabi ko kasi, diba, galing akong Urban Smile sa Ayala Vertis North. O QC yun. Nung pagbalik namin, hindi na kasing traffic. Okay. So, kaya parang feeling ko, bakit hindi na masyadong traffic? Try mo mamaya ulit. Isang data pa lang yun. Hindi ako nga pala. Makapag-conclude sa isang data, tsaka 3 a.m. na yun eh. Uy, yan yung example. Na wag kang magsasabi ng wag kang maniniwala basta-basta sa isang data lang. Totoo. So isang article lang yung nabasa mo tungkol dun sa isang issue. Paniwala ka na agad. Lalo diba? na ngayon, actually may hearing ngayon tungkol sa fake news eh. Ay? Kasi nakakatakot na talaga yung fake news. Saan yung hearing? Sa Kamara. Ayan, yan, sa diba? Congress. Tungkol sa sa mga fake news. Kasi ang dami naniniwala, no? Alam mo minsan ako, Jegs, naso-surprise ako. For example, there are some people na alam mo namang educated, alam mo namang sila yung mga tipong the last people who will listen to fake news. Pero magugulat kayo, mga sinishare nilang mga... nalulungkot din ako. May mga kilala ko na Same, na parang bakit pa sinishare to? Nag-share siya ng na si Harvey Specter nagsalita sa CNN. Ano ba yun? Na si Harvey Specter po ay karakter. Sa series na Suits. Sa series ng Suits, yun yung shinare niya, tapos naniwala siya. Tapos ang nakakalungkot, yung nag-share na yun, yung para bang aral naman, empleyado, alam mo yun, yung parang, yun yung isa sa mga huling tao na maiisip mo na pwedeng pwedeng mag-share ng fake news. Tapos meron pa mga lawyer sa Legally Blonde. Ano ba yan? Yung mga fictional character. Fictional po sila. Pero kasi kung yun nga, halimbawa, napanood mo, tapos mukhang kapaniwala. Halimbawa, si Harvey Specter ng Suits. When you watch that series, napakagaling niya talagang lawyer doon. So, kung halimbawa, hindi ka nanonood ng Suits at nakita mo lang yung isang clip, tapos inedit nilagay sa CNN, maniniwala ka din eh. Parang picture lang. Diba? Pero maniniwala ka. Pero syempre, search ka din. Tanongin mo ba to? Artista ba to? Hindi, ako usually, si-search ko, attorney ganito. So, si-search ko yung si attorney ganito. Lalabas naman Correct. fiction character, blah. Tama. So, huwag tayong basta-basta pong nagpapaniwala. Importante issue sa mundo ng teknolohiya na tayo po ay nagdo-double check. Fact-checking is key. Correct. Diba? Daming information tapos papadala ka pa rin sa fake news. Ano ba? Oras natin, mga kabisyo, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!